Welcome back to our YouTube channel. It's me, Michelle V. Ayan, so nandito na pala ako sa bahay. Anyway, tapos na yung aking third day na klase. So yun, nakauwi na ako sa bahay. Sinundo ako ng aking Diyosawa. Tapos natitira ako kanina kasi ang trabaho niya is late. Kaya ayun. So, nahatid at nasundo niya ako. Tapos sa trabaho na siya ngayon. At ngayon naman ay lalabas tayo kasi gusto kong lumabas ngayon at pumunta tayo ng Aldi. Ngayon, titingin tayo sa Aldi. Bibilhin ako ng something sa Aldi, ganon. At iniisip ko na pumunta ng park. So, yun. So, papakita ko sa inyo yung pagcharot. Punta ako ng park at maglalakad-lakad lang ako ng konti doon. Kasi bala ko sana pumunta ng city eh. Pinag-iisipan ko talaga. Ayan. So, update ko kayo mamaya. Sige, update ko kayo mamaya pagka nasa city na ako or kung saan tayo dadalhin ng paa. Charot. Ayan. So, yun. So, see you later! Labas na pala ako. At napaka-windy ngayon. Very strong ang wind ngayon. Ayan. So, yung doon nga kanina sa school kasi nasa ano kami, saan pa kami? Third floor? Parang gano'n. Yung room namin, classroom namin. Kita-kita mo yung puno na nagsasayaw. Tapos maririnig mo yung hangin. Like, ganun, sobrang lakas niya. Yan, so hindi nga malamig. Pero mahangin. Ganyan. So, yun. Tayo ng Aldi. I will see you later. Diba? Wala nang snow ngayon. Nag-melt na silang lahat. Pagod na yung snow. Charot. Ang ganda na ng mga lahat. Diba? Tingin mo dito ka na sa Aldi mga Mars. Ay, ng Aldi. Ayan. So, baka at ang aking pinamili ay ito. Bumili ako ng pizza. Ito, hindi ko alam kung anong lasa nito. Flammkuchen. Ayan. Charot. Basta ayan, oh. Ayan, binili ko. Tapos, ito yung pagdadala. Tissue. Wala na silang violet na tissue doon. Tapos, ito. Strawberries. Ayan, strawberries. Malalaking strawberries. Tapos, butter. Tapos, condensed milk. Resibo. Bigas. Ayan, kasi wala na akong bigas. And, ananas nectar. Kasi wala na ako. Dito, naubos ko na kagabi. So, ilalagay natin dito sa ref. Ayan, kasi yung asawa ko kanina, pumunta na siya ng Aldi, tapos bumili na siya ng sarili niya, kasi sabi niya, wala akong makitang tuna. Sabi niya gano'n, ikaw na lang mamili kung ano gusto mong flavor ng pizza. So, ito yung pinili ko, kasi sa kanya ito. Pepperoni salami yung akin ito. Manipis lang to. Yan ang aming dinner mamayang gabi, pag uwi ng aking Diyosawa. Kaya bumili ako niyan. Tapos, itong condensed milk. Kasi meron pa ako dito, pero konti na lang siya. Kasi nga, tawag ito? Pagka yung malaki yung binibili ko, nasisira. Hindi ko alam kung paano siya nasisira eh. Ewan ko, basta ganun. So, nabili lang ako ng bigas. Kasi gusto ko, kagabi kumain akong kanin. Parang ngayon kasi, hindi pa ako guys nagla-lunch. So, parang gusto kong magsaing, tapos kumain ng kanin. So, magsaing na muna tayo. Tapos maglalaba rin ako. Sasalang ko lang yung labahan ko para habang nagsasaing ako, nagsasalang ang labahan ko, diba? Tapos kakain ako after, tapos yun. So, gusto ko sanang lumabas, pero pinag-iisipan ko siguro mamaya. Ayan. Mamaya. Parang gusto kong matulog. Parang gusto kong matulog ngayon. Ayan, dahil maganda yung panahon, mahangin, ganyan. So, yun. So, tingnan natin. Ang gagawin ko muna ngayon is magsasaing, tapos magsasalang ako ng labahan dahil may labahan ako dun sa So, yun. See you later!
Tara, laba tayo! So, hi guys! Nakikita niyo ba ako? Wait, ang usog ko na lang kayo para makita niyo ako. Yan. Charot. Para namang hindi niyo. Okay. Ganyan ko isa pa. Yan. So, yes. Nasalang ko na yung aking mga labahin at inantay ko lang yung aking kanin. Kasi nag-aano pa siya, tawag dun? Umaano pa. What do you call this? Kumukulo pa lang. Ayan. So, ito pala guys yung book namin. Ayan, line. Ano kasi siya? Kasi nga, ang pinaka-module ko kasi talaga is magsisimula pa talaga siya next month. Pero, ipinasok ako sa klase na ganito. Kung balikan yung mga yung mga basic, ganyan. Kasi hindi naman talaga ako nag-aral kasi sa Pilipinas, guys. So, yes, na-refresh lahat ng mga nag-study ko noon, parang ganon. So, yun. Tapos, sa ano yung simula ng simula ng pinaka-module ko, yung kasi nga dahil meron akong A1, parang ganyan na certificate noon, so consider nila na wag na ako mag-A1, parang ganyan. Kumbaga, direkta na ako ng A2 to B1, ganyan. So, pero, dahil sa hindi naman talaga ako so, ang tayo dito sa basic, ayan. So, parang nakakatuwa. Basic sa kanila to, pero bang hirap. Diyos ko po, bang hirap ng ito yung libro. So, yun. So, sa next month, sa module 2, sa pangalawang module is another book naman yun. Ganyan. So, yun. So, ito siya. Ayan. Tapos, meron kami dito nilalagay sa lamesa na pangalan para pagka tinawag ka ng teacher. Ganon. So, habang naghihintay ako ng aking kanin na maluto para makakain ng lunch. Ano na guys, 2:15 na. Kain ako ng tinapay. Baon ko to, hindi ko na kain. Kasi, yung isang kaklase namin, may dala siyang cake. Nag-share siya ng cake sa amin. Nakakatuwa nga yun. Sabi namin, yung birthday mo? Hindi na yung birthday. Nag-share lang siya. Ay, sa totoo lang, inaantok talaga ako. Hindi ko alam, naantok ako. Ilang araw ko mula pa ng Lunes, parang antok na antok ako na parang ang lumbay ng katawan ko, ganyan. Antok na antok ako. Tulog naman ako na maaga. Hi guys! Welcome back! Charot! So yes, naluto na rin sa wakas yung aking kanin. So nandito guys, dinala ko dito sa sa harapan ko. Ayan Parang hindi na ako sa salin-salin. Parang ganyan. Charot. Ito yung aking pinggan. Tapos meron pala ako dito natirang corned beef. Kagabi ito na namin, corned beef. Tapos, ang the best na talagang ulam. Ang sarap. 555. This is my favorite. Sobrang favorite ko to, guys. Spanish sardines. Isa na lang tong natira, guys. Wala na. Charot. Pagka nga, ayain ko na yung asawa ko na magpunta kami ng, ang tawag to? Asia store. Para makabili ng, pagka naisipang kumain ito. Pero ito, favorite ko talaga ito, guys. Sobrang favorite ko ito. Alam niyo ba, dala-dala ko pa ito galing Pilipinas. Ano ba yun? Sardinas kasi. Charot, hindi ko nabuksan maigi. Lakanas. Na. Ayan. Sarap.
The highest level. Ay, ang sarap talaga. Gusto ko pang kuhanin muna ito sa loob yun. Niniiwan pa eh, sayang. Diba? Kasi nag-iisa na lang to. Gosh, the highest level. Dito ko nga kayo ilipat sa kabilang parte. Ayan ako. Ayan, oh. Ayan. Para nakikita niyo kung ito yung tubigan ko. Kain tayo! Ayan na siya! Oh my gosh! Ang aking sardines. Let's eat. Tapos nandito yung aking corned beef, oh. Ito na kagabi. Corned beef na may itlog. Kain tayo! The highest level. Oh. Paparami ako ng kanin nito. Wait lang. Hindi kasi kumakain ng asawa ko niyan. Kaya, yun. Tinaon ko na wala siya dito, na siya ay nasa trabaho. Kasi alam kong hindi niya magugustuhan ng amoy, mga mare. So, yeah. So, let's eat. Then, charot. Lagay ko nga kayo dyan sa medyo mataas na pwesto. Ayan. Para nakikita niyo naman ako. Ayan. Uy, nakikita niyo ba ako? Nakaano pala ako, guys. Ito kasi suot ko to kanina kasi nung pagpasok ko sa school, yung ano to, yung termo na, anong tawag ito? Na leggings, ganyan. So, kain tayo. Ito yung aking sardinas. Ang ating 555, diba? Tapos dito yung aking corner. Oh, thank you, Lord, for the food. Amen. Sarap. Alam niyo ba kung bakit gusto ko ito? Kasi maanghang. I love spicy. Super. Sabaw pa lang nito, guys. Ulam na. Sarap. Update. So, wait lang guys. Nandito pa rin ako sa lamesa kasi nanood kasi ako ng mga YouTube videos. Ayan. So, yan ubos ko na yung aking sardinas. Tapos, meron pa rin akong tawag dito, corned beef na may itlog. So, kakainin ko pa ito sa sunod mga araw. Okay pa yan. Charot. Diba? Naubos ko yung ganito ko. Tapos, alam nyo ba, dalawang salang. Dalawang tawag ito, dalawang cup yung sinain ko, diba? O, tingnan nyo naman. Wait lang ha. Tanggalin ko lang to. Tingnan nyo naman yung kanin na natira. Iyan na lang, oh. Oh my gosh. 3/4 of the rice. Naubos ko. Ayan. So, pangbukas yung kanin na yan. Ayan, bukas ulit ako kakain ng kanin. Isang beses naman ako kumain ng kanin sa isang araw. Pero hindi araw-araw. Parang ganyan. Pero pag kumakain ako ng kanin, isang beses lang sa isang araw. Pero hindi araw-araw. Diba? Hindi araw-araw. Kasi may times na gusto ko tinapay lang, ganyan, ganon. Hindi ako kumakain ng kanin araw-araw. At kapag kumain man ako ng kanin, isang beses lang sa isang araw. Para ganon. Diba? Ulit-ulit. O, diba naubos ko na? So, yun. Ang vlog natin ngayon. Ay, kumain tayo ng ganon. Tapos ngayon, dahil nabusog ako, guys. Alam niyo ba, inaantok ako lalo. Mas inantok ako lalo. Ganyan. So, kinuha ko yung aking nilaban sa baba kanina. Tapos ngayon naman ay ihugasan ko lang ito. Tapos magsasampay na ako ng mga labahin ko. Ayan. So, yes. So, yun lang yung vlog natin ngayon. Tapos gusto ko magtulog muna ng magtulog. Tapos, let's see mamaya kung makakalabas ako. Depende yun sa akin kung gusto kong lumabas o ayaw lumabas. Ganyan. Sabi nga sa akin ng asawa ko sa akin, lumabas ka pagka kasi para, alam mo yun, sabi niya, ang boring kaya pag nasa bahay lang, sabi niya gano'n. So yun, ako naman kasi homebody eh. Parang ako yung tipo ng tao na kahit dyan lang ako sa loob ng bahay,
ay okay ako, parang gano'n. Yung kahit na hindi ako gagala, okay ako, gano'n. So, yun. So, yes. So, tingnan natin mamaya. Maganda yung ano, yung panahon. Kasi ano na kasi guys, alas 3 na eh. So, gusto ko lumabas, gusto ko pumunta ng park, gusto ko pumunta ng city, ganyan. Kaya sabi ko, may bibilhin ako, ganyan. So, I think, hindi ko na siya magagawa. Charot, hindi ko siya magagawa. Gusto kong pumunta eh. Pero yung inaano ako ng antok ko, ganyan. So, siguro matutulog lang ako. Matutulog lang siguro ako mga 1 hour. Tapos, maglakad-lakad ako sa labas. Punta ako ng park. Tapos, pupunta ako ng city. Ayan. Kasi may bibilhin kasi ako na something dito sa bahay namin. Gusto kong bilhin ng ganun. Kasi nga, naguguluhan ako dito sa bahay ng walang yung mga walang lagayan, walang organizer, ganyan. So, yun. So, yes. So, see you later.